Umarap din po ako sa mga negosyante rito sa Germany upang hikayatin uh, hikayatin sila na magpumasok sa Pilipinas at tumulong sa ating ekonomiya at magbigay ng trabaho sa ating mga kababayan. Binago natin ang ating batas hinggil sa laki ng porsyento ng puhunan ng mga dayuhan at sa, na, sa ilang industriya upang uh, sila naman ay magkasabi na may pag-aari sila ibig sabihin magi-invest talaga sila nagbibigay po tayo ng insentibo upang magtayo sila ng kanilang mga pabrika sa Pilipinas sabi ko nga kung kulang kung kulang na ang mga trabo trabahador sa Germany bakit hindi doon sa Pilipinas sila magtayo ng planta marami silang pagpipiliang magaling masisipag at mga manggagawang Pilipino Setting up manufacturing companies in the Philippines will address the labor shortage Germany is currently facing and will provide our workers jobs which will keep them home with their families. Business, workers, and our countries will both benefit from such an arrangement. We continue to explore avenues for economic growth and employment opportunities both at home and abroad. and to implement programs that will create sustainable livelihood opportunities in the province reducing the need for many Filipinos to seek employment overseas at the same time we are working to strengthen partnerships with host countries to promote fair labor practices and ensure the dignified treatment of our workers ang abilidad at galing ng ating mga OFW ay tunay na hindi mapapantayan kaya naman, siguraduhin po natin na maayos ang kanilang kalagayan. Tama ang pasahod, may oras sila sa paghinga at bakasyon. Tinatrato sila ng may respeto at binibigan ng uh, kaukulang benepisyo na aayon sa batas dito sa Germany at kung saan man ang ating mga kababayan. Sa bagong Pilipinas, ang oportunidad ng bawat Pilipino na magkaroon ng kabuhayan ay ating palalaguin upang kayo ay hindi na kailangan lumayo pa sa inyong mga mahal sa buhay.